Sumabay na sabay. DJ Jonah sa Dino. Pasok ng tulog, tenga ko nilabasan. Good shit, sige ko halatang nasarapan. Tapos tignan mo si Dan, pasting parang ramatan. Damo yan, pare din ako niyan tinatalakan. Ginagawa ko lang yung mga gusto nila na gawin. Di ako pasaway, kaya wag nyo ko sawayin. Subukan mong tanungin yung mga nasa likod kung pamilyar ba sila sa pangalang Kuya Dude. Kuya Dude, pwede ba ako sa'yo rumektan? Sabi nung kaibigan ng kaibigan ko na haslay. Dito basta-basta mahirap maabot. Mahirap makakulabot sa pera si Kuya Dude. Ayoko sa pilitan, gusto ko yung natural. Wag ako nakulitan, gusto ko na manakal. Biro lang pero walang sinisin. Pakiramdam, pam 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 pam.